Isa sa mga gadget na kailangan, ito para sa summer. It's not actually unboxing because I already removed it out of the box. Dehumidifier. Ang dehumidifier ay ito. Pakita ko sa inyo. Yan. Ang tawag dito ay dehumidifier. Nag-aalis ng tubig sa hangin sa loob ng bahay. Ito ay well, hindi naman ito ang una naming ayan, pangalan. Ang brand name, syempre, ito. Pang tatlo na naman ito. Meron kaming dalawa doon sa isang bahay. Ito ang una dito sa aming dampa. Ayan. Syempre, i-plug in ninyo. Tapos, i-set ang speed timer. Ilang oras, isang araw ang gagawin. Ayan ang setting. You got full. You even have defrost. Ayan. Siguro, isa-set namin ito mga 50% humidity or something. Not really sure yet kasi malamig pa ngayon, hindi hindi pa humid dito sa loob ng bahay, so kailangan namin itong set bago kami umalis para kapag yung humidity dito sa loob ng bahay nagka like mga ilang percent, mga 50 or 70 ganyan, magta-turn on siya. Kapag lower naman doon, so hindi siya nag-work. Meron itong ito, may hose ito. Pwede mong ilagay sa countertop sa kitchen. Tapos ito diretso lang sa sink. Para tuloy-tuloy na hindi mo na aalisin ang bucket ng kanyang bucket. Ayan. Ito yung bucket. Dito napupunta ang tubig kung ayaw mong gamitin yung hose. Ganyan. Maganda kasi diba pag marami mataas ang humidity, malagkit sa balat. Ito nag-aalis nun. Hindi maglalagkit ang balat ninyo. Kaya yan. It's a really good gadgets kapag wala kayong air conditioning sa loob ng bahay. Katulad ko, mahirap lang ako. Hindi, anong tawag doon? Wala kaming central air. Kaya ganito ang gamit namin. Ito ang nakalagay sa sa box. Yung host, instruction, at ang humidifier. Yan ang hose. Dikit lang doon. Tapos, ito diretso na lang sa sink.
for outside. Ganyan lang. And we don't need this. But you can still put it back here just to hold it. Ayan. Ta-da! Easy peasy. Of course, you have to plug it in. Remove that plastic cover. Madali lang talaga. Ganyan lang. Or kung gusto niyo maikli, putulin dito. Kung ayaw niyo naman putulin, italik na lang ninyo ang ganyan. Ito, and diretso lang sa sink. Para hindi naman masayang. Yan lang po. Just gonna check what's in here. We have this screen. And of course, the manual. And you get 10% discount off service. It's like a credit card but for service. So yan lang po. Salamat po sa panonood. Medicare po, nagpapaalam. Bye-bye!